Philippine Navy to receive first as helicopter spike missiles in 2018. The Philippine Navy PN will receive the first of 2 or 159 multi-mission maritime helicopters with anti-submarine warfare as capabilities from Anglo-Italian defense company Leonardo in 2018. A report published by the official Philippine news agency NA, citing Department of National Defense DND spokesperson Arsenio Andalong, indicates that the 2 helicopters will arrive in country in the 4th quarter of 2018. And early 2019 respectively. In 2016, the DND awarded Leonardo a PHP $5.3 billion $106 million American dollars contract for 2 aircraft under the country's anti-submarine helicopter acquisition project for the PN. Hi guys! Ako po si TP, ang DH ng mga DH. Na-extra bit siya sa lately. So, as you may very well see, ano po, naghahaponan na ako. Ano, as usual, chicharon na naman po ang ulam. So, nag-live ako kasi parang feeling ko, kulang pa din ng diskusyon tungkol sa train law. Hindi ko pwedeng ilabas si Kimchi. Kasi kumakain ako. Alam naman hawak kay aso, kumakain ako. Dito na Attorney Kimchi natutulog sa paa ko. Pakita ko sa inyo mamaya pag nakaano na ako. Kung nakakain na ako. Huwag po niyo tanong kung suka. Kasi Bulakenyo ako. Sa Bulacan, ang sausawan namin, ganere kamatis at saka patis. So, pag-usapan muna natin yung train law. Yung sa train law, simple lang naman yun. Una, lahat po ng kumikita ng 250,000 pesos pababa per year or approximately 21,000 per month or less, walang babayaran ng tax. As opposed dati may babayaran pa yung mga 1,000, 2,000, parang gano'n. Tapos, pangalawa, doon naman po sa mga, ang alam ko, 250,000 to 8 million, parang gano'n. May choice kayo na magbayad ng 8% na flat na tax or magbayad kayo ng 8% flat tax or may sumunod kayo sa mga bracket. So, ang point mga friends, kung halimbawa 500,000 yung bilang So, ito. Kung 250,000 pababa, yung tax. Okay? Ang pinag-uusapan natin dito, annual income Annual income. Hindi yung monthly So pag sinabi natin 250,000, more or less, yun? Mga 21,000 pababa ang sweldo. Ngayon, kung ang sweldo mo ay 250,000, double check ko lang Parang hirap naman ito, nag-discuss ako kumakain. Sorry Kasi nga, pagod na ako. Gusto ko lang isingit para masaya lahat. Hindi lang
train. Nakaka-stress ang internet ko. Wait lang. So, ganyan rin. Pag 250,000 pababa, no tax. 250,000 to about 8 million, parang ganon. Either one, sumunod kayo sa mga bracket-bracket, or bayaran ninyo ay 8% na flat tax. Kaya lang, double check ko lang yung graphic, ha. Dali lang, ha. Inuha ko lang yung graphic para pag-sure, oy. Kasi kailangan ko masigurado na tama ang bibigay ko, hindi fake news. Okay. Pag 250,000 below or less than 21,000 a month, walang tax. Ngayon, para sa mga taxpayers na below 3 million, may option na magbayad ng 8% na flat tax or gumamit ng personal income tax table. 3 million, ha. So, pag 3 million, approximately, magkano yun? Divided by 12. 250,000 pesos. Ayun. Pag approximately 21,000 ka hanggang 250,000 pesos, ang babayaran mo per month ay either 8% or gumamit ka ng income tax table na bago. Pero assuming lang kunwari na ang kita mo halimbawa ay 50,000 isang buwan. 50,000 isang buwan. Ngayon, ang patak nun, ay pwede. Pag 50,000 isang buwan yun, that translates to around 600,000 pesos per year. Ngayon, yung first 250,000 pesos nun, hindi siya taxable, di ba? So, magiging taxable lang doon, 350,000. Kasi, di ba, yung first 250, tax-free. Tapos, yung from 251 hanggang 600,000, yun yung taxable. So, 350,000 yun. Ngayon, kung kumari, magka-flat rate tayo ng 8%. Di, dali lang ha, 350 times 0.08. Mas kung bagal talaga ng internet, mga friends. Wait lang ha. Tangin na ba't ba ganun? Hmm, 28. So, pag 600,000 ang kita mo, ang tax mo isang taon ay 28,000, approximately 28,000 pesos. Okay? Ngayon, para naman doon sa mga professional fee, mga ganyan-ganyan, i-consulta nyo na lang sa accountant. Masyado nang komplikado yun para sa akin. Alright? So, in general, mga friends, virtually lahat ng mas mababa sa 250,000 pesos a month ang sweldo, bababa talaga yung tax. So, ibig sabihin nun, mas marami kayo na magiging take-home pay. Ang OFW ba, may increase din sa tax. Actually po, bawal po sa pag OFW, halos hindi naman nagbabayad ng tax kasi babawal ang double taxation. Patay ang bayan TP sa train law na yan. Lalo na kaming ordinaryo trabahante. Minimum wage sa Cebu, 366. Paano ito? Actually po, pag minimum wage ka sa Cebu, lang not necessarily. Kasi po, sobrang minimal ng increase na sa na gastos. Kasi kung meron kang 366 pesos per day, tapos pinakita ng DTI yung pagtaas ng presyo, butal-butal lang talaga, yung parang 0.04, 0.10 pesos, parang ganun lang. 0.10, 10 centavos, 20 centavos. Paano pag